everyone, and I'm Angel, and welcome to my channel. Today, gagawa ko ng enchilada, beef enchilada. Ito yung dinner namin ngayon. So, let's start! 1 pound ground beef, half a teaspoon salt, half a teaspoon cumin. Ito, ilan ba? Isang buong onion, and mga tatlong cloves ng garlic. Ito naman yung gagamitin natin tortilla.